Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aming YouTube channel, ang May de los Santos Vlog. So sa video ito is ating pag-usapan o talakayin kung meron nga ba talagang hangganan ang pag-withdraw ng ayuda o SAP galing sa DSWD. So sa mga nagtatanong dyan, ito na po ang ating kasagutan. So ayon nga po sa DSWD, batay sa kanilang SAP update is once na po na matransfer ang pera sa inyong mga service provider na inyong pinili na mode of payment is meron po siyang time limit, o sa madaling salita ay meron po siyang limitasyon kung hanggang kailan lang po siya pwedeng ma-withdraw. So binibigyan lang po ng limit na maximum of 3 months. So kapag hindi po siya na-withdraw within 3 months period, so ibig sabihin po nito ay pwede po siyang ma-forfeit, o hindi pa masyadong idinitalye kung ano ang posibleng mangyayari. Pero meron siyang negative impact sa inyong makiklaim na ayuda once na hindi nyo to i-claim within 3 months period. So hintayin na lang po natin yung mga susunod na updates, kasi po lalo na sa StarPay users, marami pong mga problema po ang na-encounter ngayon dahil nga po sa issue sa mahirap o mabagal na makapag-login, o minsan nakapag-login na tapos biglang nung ilalogin na ulit, nung nilag out tas nilogin ulit, hindi na makapagbukas. Ang lumalabas na is network error o account recovery, ganyan. Ang minsan hindi na-open kahit tama yung PIN or password. So hintayin na lang po natin yung next update ng DSWD. So maraming salamat po. I hope na mag-watch kayo at share this video, and please subscribe kung bago lang kayo sa aming channel.